Yo, what's up mga kaibigan? Nalina tayo magkwentuhan. Dapat na nga bang gumawa ng pagbabago ang New York Knicks? Lakers, mas maganda daw ang performance kapag wala si Anthony Davis at Luka Doncic injury. Yan ang pag-uusapan natin ngayon mga kaibigan. Ngunit bago ang lahat, huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Salamat po, let's go! So ang Knicks ay may record ngayon na 12 wins and 15 losses. So definitely not the start na inaasahan ng kanilang mga fans, lalo na nang tapos nga sila bilang ang number 4 seed noong nakaraang season. Dismayado ang madami sa kanilang fans sa pinapakita ng kanilang koponan lately. Ang stats ng kanilang star na si Julius Randle ay bumaba. Points, rebounds, assists, field goal percentage, lahat ng ito bumaba. Ang tanging tumaas lamang ay ang kanyang turnovers. Hanggang ngayon nga ay hindi pa rin ginagamit ni Randle ang kanyang kanan. Na-expose na nga ito noong playoffs at ngayong medyo physical na ang tawagan, apektado na nga dito si Randle. Ang kanilang dalawang bagong player ay hindi din malaki ang ambag. Si Evan Fournier ay tatlong beses pa lamang nakakagawa ng 20 points o higit pa sa kanilang 27 games. Habang si Kemba Walker naman ay inalisan na nga ng minuto matapos ang sunod-sunod na maalat na performance. Sa palagay nyo ba ay panahon na upang gumawa ng trade ang New York Knicks? Ngayon ay tumungo naman tayo sa Los Angeles Lakers. So out nga si Anthony Davis sa last 2 games ng Lakers and possibly pati na din sa mga susunod na game dahil sa knee soreness. Sa ngayon nga ay hindi pa natin tiyak kung kailan ba babalik si AD. Ganun pa man sa 2 games na out si Davis ay parehong nakuha ng Lakers ang malaking panalo. At hindi lang nga simpleng panalo ang kanilang pinakita, kundi ang performance na gustong makita ng madami sa kanilang mga manonood. Mahigpit na depensa, fast pace, madaming takbuhan, solid na performance ni Lebron at magandang team effort. At kapag pumunta ka nga sa mga comment section ng mga posts sa Facebook, Instagram, Twitter, YouTube at iba pa, isang bagay nga ang common mga kaibigan. Madami sa kanilang mga fans ang nagsasabi na mas maganda daw ang performance ng Lakers ngayong wala si Davis dahil nakakatakbo nga daw sila at hindi lahat nagsisettle sa mga jump shot o kaya naman walang mga pilit na pasa sa pick and roll play na kadalasan ay hindi nasasalo ni AD na nagre-resulta sa turnover at fast break points ng kabilang team. At may iba naman na nagsasabi na lumalabas na nga daw ngayon kung sino talaga ang totoong problema. At may iba din na nagsasabi na dapat umano mahiya si Anthony Davis sa 36 years old na si LeBron James. Bagamat lahat nga ng ito ay totoo dahil mas maganda talaga ang pinakita ng Lakers sa 2 game na wala si AD, kailangan din natin alalahanin na ang OKC at Orlando Magic ay 2 team na nasa huling bahagi ng mga standing. Kaya naman ang tanong ko sa inyo mga kaibigan, sa palagay nyo ba ay mas maganda talaga ang performance ng Lakers ngayong wala si Anthony Davis o sadyang hindi lang kalakasan ng Orlando Magic at OKC Thunder? Habang si Luka Doncic nga mga kaibigan ay nagpahinga ng ilang games noong November dahil sa left ankle injury at kanina nga ay na-miss na din ang kanilang game dahil sa same injury at pati na din bukas ay sinabing out na ang young Slovenian star. Sa ngayon mga kaibigan ay wala pang official update kung kailan ba makakabalik si Luka Doncic. Ang maliwanag lang ngayon ay expected na magpapahinga ito ng few games. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Salamat po!